Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ako si Gloria. Sa hirap ng buhay, napilitan akong umalis ng bansa para sa dalawa kong anak. Para makaahon sa hirap at mabigyan sila ng magandang buhay. At ito ang aming kwento. Oh, Nay. Wala na bang ibang paraan, Nay? Anak, sana maintindihan mo naman to. Di ba sinabi ko na sa'yo na mag-a-abroad ako? Hindi naman habang buhay magre-renta tayo dito sa bahay na to. Siyempre, lubog na tayo sa utang kaya kailangan ko mag-abroad. At siyempre, kailangan din nating mabuo yung pangarap nating bahay. Hayaan mo siya! Huwag mo siyang pigilan! Anak, mag-usap naman tayo! Kuya! Anak! Lintik na buhay to! Anak, mag-usap naman tayo! Ano? Mag-usap tayo! Ano ba mapag-uusapan natin? Di ba gusto mo umalis? Umalis ka na lang! Hindi mo ko maintindihan, anak. Gusto kong gumanda yung buhay natin. Buhay natin? O gusto mo kumanda lang buhay mo? Anak! Ay, tumatawag yung anak ko ah. Hello, anak. Hello, Nay. Oo, napatawag ka. Sasabihin ko lang po sana na natanggap ko na po yung sapatos na padala nyo. Ah, nagustuhan mo? Talagang pinili ko yan para sa'yo. Yung kuya mo, huwag mong kakalimutan yung isang sapatos dyan para sa kanya, ha? Sige po, Nay. Nga pala, Nay. Di ba po ngayon po ulit kayo magpapadala? Oo, magpapadala ulit ako. Basta yung mga bilhin ko sa inyo, ha? Yung mga materyales, bilhin nyo lahat para matapos na yung bahay. Opo, Nay. Kami na po ang bahala ni Kuya dito. Basta mag-iingat po kayo lagi. Ingat kayo dyan, ha? Love you! I love you too po, Nay. Mare! Uy, Mari, ano na? Mare, Kamusta hello! ka na? Kamusta ka na? Ito, medyo sinuswerte. Alam mo naman yun ang pangasawa ko dito. Medyo, alam mo na, tiba-tiba tayo sa pera. Ikaw, kamusta ka na? Maswerte ka nga dito eh. Kasi ako dito, alam mo, napakahirap. Eh, sa bagay, ito naman talaga yung ginusto ko, maging DH dito. Kaya talagang tinitiis ko lang para sa mga anak ko. Teka, Mari, ano nangyari dito? Ito, wala. Ano lang to, natisod kasi ko nung pumupunta ako sa may CR. Natisod ako, kaya yun, Naku, nagkapasa Mari, ako. ha? Baka iba yan, ha? Umamin ka sa akin. Pwede kita tulungan. No, nako, hindi. Nako naman, hindi to, wala to. O, anong sadya mo? Bakit kayo nakipagkita sa akin? Ay, Mare, gusto ko sanang umutang sa'yo ulit ng pera kung pwede. Mari, hindi mo pa nga nababayaran yung nakaraan, eh. Hindi, Mare, promise. Babayaran ko sa sunod na buwan. Para sa mo gagamitin yung pera? Eh, Mare, kasi gipit na naman yung mga anak ko eh. Kailangan daw nila ng mga materyales. Mare, alam mo kaya kitang tulungan dahil magkaibigan tayo. Pero, yung sakit mo, paano na yan? Baka pinapabayaan mo na yung sarili mo. Hindi, kaya ko to. Titiisin ko para sa mga anak ko. Tsaka syempre, alam mo ba, may good news ako sa'yo. Ano yan? Yung bahay namin, matatapos na. Eh, magandang balita. Oo. Mare, ha? Sabi ko sa'yo, alagaan mo yung kalusugan mo. Huwag puro pamilya. Ando na tayo, pero kung wala ka, paano mo bibigay yung mga pangangailangan ng mga anak mo? Okay lang yun. Para sa mga anak ko naman yun. Sige, Mare, papahiramin kita. Pero ipangako mo sa akin, alagaan mo yung kalusugan mo. Pangako. Sige. Pangako, Mare. Sige, isisend ko na lang sa bank account mo dating gawi. Sige, Mare. Mag-ingat Thank you. ka, ha? Walang Salamat. anuman. Maraming salamat, Mare. Dalawa mo. Meron ka ba? Palataan. Dati. Tara. Ilan nyo? Pare, mukhang tiba-tiba ka ngayon ah.
Siguro nagpadala na naman yung nanay mo. Sabi mo pa, pare. Swerte mo talaga doon sa nanay mo, pare. Ayun yun, libre ko nga yun. Sa susunod, damihan mo naman. Oo, ako baala sa inyo. Huwag kayo mag-alala. Sa susunod, napadala ni mama mo. Oo. Ano? Tsuhin mo. Saan? Oy, Gado! Ano yan? Alis. Ano yung ginagawa nyo? Ano yung tinatago mo? Wala! Ilabas mo! Wala nga eh! Ilabas mo sabi! Oh! Ayan! Ano to? Alam ba na nanay mo itong ginagawa mo? Para pernarya to ah. Nagdodroga ka ba? Wala ka lang pakialam dun! Hoy! Bumalik ka na dito! Pala, Kapitan, alam mo yung anak ni Mang Gregor? Yung bata? Si Rosita? Oo, ikakasal na nitong Biyernes. Si bala kanyang kunin ninong. Teka, sino tomato? Oh! Tabi! Tabi! Oh! Hindi niyo ko! Bitawan mo ko! Kapitan, ano naman ginagawa mo? Kapitan, anak ni Gloria to. Nabitawan niyo ako! Nabitawan mo ako! Kapitan, dito sa barangay natin. Dali mo sa barangay. Kapitan. Magandang araw po, Kapitan. Magandang araw. Upo kayo. Pamangkin niyo ba to? Opo, Kapitan. Nakita namin to sa bulsa niya. Bawal to, di ba? Pwede siyang makulong dahil dyan. Ano to, Gado? Alam mo ang bawal to? Alam ba na nanay mo to? Ha? Nagpapakahirap yung nanay mo sa abroad, tapos ito gagawin mo? Anong gagawin namin dito, Kap? Anong gusto mo? Pulis ang dadampot sa'yo? O yung tito mo? Kap, baka pwede natin ito pag-usapan. Iuwi ko na yung pamangkin ko. Hindi nga tayo kinakausap eh. Kap, baka pwedeng ako na lang magdidisiplina dito sa pamangkin ko. Kung gagawin ko yan, siguraduhin mo kasi dito sa barangay namin walang adik. Ako na pong bahala dito sa pamangkin ko, Kap. Iuwi ko na po siya. Basta siguraduhin mo. Maraming salamat po. Halika na. Kagawad, palis yung kadena. Wake up. Oh, adik ka. Babalik dito, adik ka. Bitawan mo ko! Sinabihan na kita, Gado. Maawa ka sa nanay nyo. Ayusin mo yung buhay mo, ah. Oh, kuya, bakit ngayon ka lang? Ano? Anong nangyari sa'yo? Wala ka nang pakialam dun! Pinabibigay ni nanay. Ano to? Makakain ko ba to? Tabi! You are disrespect! Hindi lahat ng nangingibang bansa ay masaya. Tulad ko bilang isang ina na walang hinahangad kundi mapabuti ang pamilya. Lahat kaya kong tiisin. Lahat kaya kong tanggapin. Maabot lang ang mga pangarap namin. Mare. Oh, don't tell me, mangungutang ka na naman, ha? Hindi ako mangungutang O, anong sadya mo? May aaminin sana ako sa'yo. Ano yan? Sikreto lang natin ito, Mari, ha? Oo naman, sige, ano yan? Kasi sinasaktan ako ng amo ko. Sabi ko na nga, be. Dapat inamin mo na sa akin. Dapat pwede tayo magsumbong dito para man tutulong sa atin dito sa embassy. Bagsak na yung katawan mo, Gloria. Alam ko, Maawa ka sa sarili mo, may sakit ka pa. Mare, tinitiis ko lang naman para sa anak ko eh. Kasi kawawa yung mga anak ko. Naiintindihan kita, Mare, pero my God, hindi mo kailangan magpagulpi sa amo mo para kumita ng pera. Hindi ko naman yun gusto eh. Kasi una pa lang, inisip ko na yung mga anak ko. Hindi ko akalain na ganun yung mangyayari sa akin.
Tutulungan kita. Ako nagagastos ng pamasahe mo pabalik ng Pilipinas. Mga anak! Gab! Gedo! Gab! Gedo! Nay! Tara na, pasok muna tayo. Sige. Oh, kamusta na? Kamusta kayo? Okay lang naman kami, Nay. Oh, alam ko naman yun. Lagi ako nagpapadala eh. Kamusta naman yung kuya mo? Nay, may pasalubong po ba kayo? Ay, oo, napakarami dito. Kamusta pala yung pinapagawa nating bahay? Tara, Nay, kain muna tayo. Ay, hindi. Mamaya na yun. Titignan muna natin yung bahay. Excited na akong makita. Tara! Tara na! Tara na! Saglit lang, Nay. Hindi! Tara May nakalimutan ako. Wala yan. Mamaya na natin babalikan. Tara na! Ano to? Sabi ng kuya mo, tapos na yung bahay. Ano kasi si Kuya, Nay? Ano? Pinaglololoko niyo ba ako? Asan yung pera na pinapadala ko sa inyo buwan-buwan? Ha? Nasaan? Si Kuya kasi, Asan ang Nay. kuya mo? Asaan? Hindi ko po alam, Nay. Grabe naman kayo sa akin! Hindi ko alam kung saan ko pupulutin yung pera tapos ganito lang ang madadatnan ko sa bahay na to! Asan ang kuya mo? Hindi ko po alam, Nay. Asan? Hanapin mo! Oh, paano ba yung gato? Talo ka na naman! Yan, dinadaya mo ata ako eh! Anong dinadaya? Hindi kita dinadaya! Eh, kanina ka pa eh! Gado? Nay. Gado! Nay. Iwan mo ko! Gado! Nay. Gado! Gato. Mama mo. Nakawin na pala yung mama mo. Talo ka na naman. Hindi kang tira sa kanya. Gado! Ano? Ano ginagawa mo? Nakauwi na pala yung magaling mong ina, no? Ang kapal din ng mukha mo, bumalik ka pa talaga dito? Anong ginagawa mo dito? Ano yung mga yan? Ha? Tinuruan ba kitang lumaki para maganito? Wala ka nang pakialam dun! Bakit? Nandito ka ba para turuan kami? Ang kapal din talaga ng mukha mo? Bumalik ka pa talaga dito? Bakit? Hindi ka ba masaya? Masaya? Hindi ka ba masaya sa ginagawa ko para sa inyong magkakapatid? Talaga? Lahat ginagawa ko para sa inyo! Tsaka ito ba, ha? Yung bahay! Yung buwan-buwan na binibigay ko sa inyo na pinapadala ko sa inyo, nasaan? Dito? Dito mo nilalaan lahat, nilulustay lahat ng pera? Bakit? Sa tingin mo ba sapat yung perang pinapadala mo sa amin? Hindi mo alam yun! Kasi wala ka dito! Akala mo lang siguro napakasaya ko sa abroad na wala akong inaalaga ang sarili kong anak pero masakit sa akin yun. Yun nga eh. Masakit sa akin! Naaalis ako na wala sa puder ko yung mga anak ko. Hindi mo alam yung nararamdaman ko. Bakit? Alam mo kung anong sakripisyo ko doon? Binaboy ako! Binaboy ako ng amo ko doon! Pero tiniis ko para sa inyo magkakapatid! Hindi mo alam lahat ng mga ginagawa ko para sa inyo! Para hindi nyo maranasan! Hindi nyo maranasan yung mga nangyari sa akin ngayon! Para mamuhay kayo ng maganda at mapayapa! Hindi mo alam yon! Ah, ganon. Isinusumbat mo ngayon sa amin yan? Alam mo ba, na matagal ka ng patay para sa amin? Kasi wala kang kwentang ina! Ano sabi mo? Ha? Wala akong kwentang ina? Ano? Sabihin mo! Sabihin mo! Sabihin mo! Tawa na! Tawa na! Oh, pare! Si Gado. Oh, Yung pera mo. Sinugal niya. tarantado talaga yung gadong yun. Asan siya? Nandun, boss. Gado! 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 Tarantado ka! Asan ang pera ko? Pabulin mo! Pabulin mo! Nay! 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 Nay!
Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Nay. Huwag mo isipin na pinabayaan ko kayo ng kapatid mo. Ano naman? Okay. Nay! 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 Umisig ka, Nay! Nay! Nakikiramay ang buong barangay sa nangyari sa mama mo. Huwag ka mag-alala kasi ginagawa ng barangay at kapulisan ang lahat para mabigyan ng hustisya yung mama mo. Ito, galing sa barangay Munting Abuloy. Maraming salamat po, Kapitan. Sana magbago ka na. Tara, gawad. Itanod. Ninang, buti na nagkarating kayo. Ikinalulungkot ko ang nangyari sa nanay niyo. Alam niyo ba, ang hirap ng pinagdaanan ng nanay niyo sa abroad. Halos babuyin siya ng amo niya. Gulpihin. Tiniis niya yung lahat para sa inyong magkakapatid. Lalo na sa Gado. Kung iniisip mo na hindi ka mahal ng nanay mo, pero ikaw, ang pinakapaborito niyang anak, wala siyang hiling kung hindi magbago ka. Ngayon wala na si Gloria, wala na nga halilisan yung magkapatid. Alagaan niyo ang mga sarili niyo. Hanggang sa huling hininga niya sa abroad, kayo lagi ang iniisip niya kaysa sa sarili niya. Magpapakabait kayong dalawa. Bilang tulong, itago niyo to. Makakatulong sa inyong magkapatid yan. Mag-iingat kayo palagi. Maraming salamat po, Ninang. Nay, isa na akong ganap na abogado, Nay. Sana nakita mo kung gaano ako nagbago para sa'yo. Namimiss ka na namin. Alam niyo ba si Gab? Isa na matagumpay na businessman. Di ba? Mahal na mahal ka namin, Nay. Happy Mother's Day! Mahal na mahal ka namin. Di ba? Ang pagmamahal ng isang ina ay hindi matatawaran. Kaya, habang nabubuhay pang mga nanay natin, iparamdam natin at suklian ng pagmamahal at respeto. Kaya, ma, nanay, mami, inay, at sa mga nagpapakananay. Anuman po ang tawag sa inyo, saludo po kami sa pagmamahal at pag-aaruga.